Hello mga kabubong tech, balik na naman tayo. May pinaayos sa atin na mic para po ito sa mga beginners na gustong ayusin ang mic nila sa bahay. No. Hello. Hey, mic check. Ito po walang sound, no sound po. Check muna natin yung mic natin. I-tester muna natin kung hindi pa ba sunog o sunog. Ayun, okay pa naman ang mic. So dito tayo sa wire nya. Titest natin yung wire kung saan ang linya na naputol or ayun, meron pang isa negative, meron pa sa positive, wala. Bubuksan na natin. Tingnan natin. Ayun, nakita ko dyan na naputol talaga ang positive side sa wire ng ating mic. So dyan naputol siya, wala nang connection. Ang gagawin natin dyan ay puputulin natin ang dalawa, tapos ikabit natin ulit. Soldahin natin. Pinaka basic lang ito ng pag repair ng mic mga kabubong tech, para ito sa mga baguhan, na tech or mga hindi tech. Sila na lang yung re-repair ng mic nila. Ang tagal ko dyan. Yan.
kukunin muna natin yung mga lid na yan. Dikit na natin. Tapos nasa positive, sa negative na naman. Yan. Tapos na siya, mga kabobo. Balik muna natin yung holder na sa loob. Kung bago ka pa lang dito sa channel na to, like and subscribe naman dyan. At i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. Marami tayong gagawing kalokohan dito. Hindi pa lang ako nakapag-upload. Bagal talaga, bagal. Yan. Yan, ititest na natin yan. Kung okay ba siya o hindi. Try natin. Hinanap-hanap. Hindi mahanap pa yun. Hello, hello. Oh, Mic check. Hello, hello, hello. nice, nice, nice. So okay na siya, guys. Ganun lang pag-repair ng ating mga mic, mga kabobong. Salamat sa pag-suporta. Salamat.